Formal nang inilunsad ang Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Farmers Financial Assistance o RCEF-RFFP sa Barangay San Matias, Guagua, Pampanga nito lamang Lunes, November 8. Pinangunahan ito mismo ni Agriculture Secretary William Dar. Sa ilalim ng RFFA, makatatanggap ng tig 5,000 piso ang bawat magsasaka ng palay na kabilang sa programa. Kinakailangan na siya rin ay rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA at may sinasaka na hindi lalampas ng 2 hektarya. Magbibigay ang DA ng Intervention Monitoring Card sa mga validated rice farmers. Ito ang magsisilbing identification at cash card ng mga benepisyaryo. Resulta ang programa ng pagtutulungan ng DA, Development Bank of the Philippines at ng Land Bank. Samantala, dumalo rin sa aktibidad si Pampanga Governor Dennis Pineda. Binigyang diin ng gobernador na walang babayaran ang mga magsasaka na mapapabilang sa naturang programa. Nasa 177,839 na magsasaka sa gitnang Luzon ang inaasahang makikinabang sa naturang programa. Jennifer Salenga, CLTV News.